kami sa palengke. Sama ako. Mag-ano kami? Bibili kami ng pakwan. Pakwan yan. So, magbumukbang ako ng Pakwan. pakwan. Punta na kami sa palengke. Nakakaya mag-vlog. Nakakaya. Dami kasing tao. Tapos madilim pa. Against the light. Andun pa ba? Para sa mga hinahilat, ang mo lang ng banayad sa bato, makakatulong na siya para gumaan ang pakiramdam. Kung may rayuma ka at arthritis, kaya ang talakakan mo ay parang may bilis. Sana? Diyan pa ba? Fried chicken. Ayan. Nakakuha kami pero sobrang laki niya kaya kalahati lang yung binili namin. Ayan. Sobrang bigat. Magkano di? 20 maliit. 20 daw. Ibili mo si titay. Isa. Ayun, Ayan, laki. Ang bigat. Ayan, so ang bigat. Ang bigat talaga, promise. So, ayan. Binila namin si titay. Kasi hindi siya kasama sa mukbang. So, magmumukbang siya mag-isa. Aray, ang sakit. Thank you po. Thank you po. Yung walita. It really hurts. Laki naman kasi talaga nun. Kaya nga, no, ang laki, no? Yung buo, 320 ba yung daddy? 320 yung ano buo. Uwasin mo ma. So, hinati lang namin. 100 lang, 150. 150 lang. Tayo. Ayan! Thank you! Meron may dala kami watermelon. So, ayan, we're here. Grabe, ang bigat! Ang bigat niya! Tignan nyo naman mga kabebe kung gaano siya kalaki. OMG! Ayan. Laki niya Malaki talaga. siya. Yum. Oh. Ilang kamay? Tingnan mo naman Ang yung picture. laki talaga. Ayan. Hihiwain na ni Daddy. Ang laki. OMG, goodness. Oh, look at that. Look at that. Ano yung ganun pa rin? You. Yan mo na ito napatanggal. Oh my gosh. Ano ba yung Cassandra? Wow. Wow. Yung kay Dia, yung maliit lang, Daddy. Kasi baka mahirapan siyang ano. Ubus mo to? Ubus mo to? So, hindi siya pumayag. Hindi pumayag si Cassandra na hindi siya kasama sa vlog. Gusto ko sa kasama sa vlog. So, hatiin mo yung kanya, Daddy. Ubus mo yan? Tignan natin. Ayoko mag-yes muna pala. Ako idea. Tignan natin kung kakayanin ko. Baka dalawa lang nga niyan. Baka isa nga lang. Ayan, hatiin mo dito, Dad. Yung kanya kasi masyadong malaki yan. Oh, look at that! Super laki. Yum. Ayan o, tignan nyo. Tapos super dito ka, Cassandra. Ayan, so nakikita niyo naman sa aming harapan, magmumukbang na naman kala si Titay. So, siya muna. Siya muna yung yung pagkapalit. Natutuwa ako dito mga kabebe kasi super laki talaga. Super laking watermelon. Tignan niyo Yes, naman. sobrang laki. Ang laki niya talaga. Gusto ko na Oh. kumaon. As in. Ayan. So, nag-crave ako sa
sa watermelon kanina. So, sabi ko parang gusto kong kumain. So, ano kaya kung imukbang ko na lang? Kaya ito, andito kami ngayon, ni Dia. Ayan. Kay. Yung mga nakaraan na medyo na tinatamad ako mag-vlog. Pero, ayan, buti na lang. Pahinga nga yung GC namin ngayon kasi nga Ramadan. So, ayan. Let's eat! So, and syempre, don't forget to subscribe, like, comment down below, and don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated every time na mag-upload kami ng bago naming video. Videos. So, ayan, medyo na-miss ko yung, intro namin dati. Kaya, ayan, ginawa ko ngayon. Kasi miss ko na talaga. So, ayan, let's eat! Tingnan mo, grabe, ang laki. So, sana maubos namin. Yeah. Ayan. Kinain ko na kasi ito eh. Kain na na. Sara natin yung pinto kasi may nagpapatugtog. Baka makapiright tayo. Tamis. Ang asyong puti. Dinaanan namin siya doon, si Titay, sa trabaho niya. Binigyan namin siya ng isang ganito. Grabe, mas malaki pa sa ko. Saan ba nung lalagay yung buto dito? Diyan mo lang na. Yung sa kanya, hinati. Kasi, mahihirapan siya. Pero kahit hinati, malaki pa din. Grabe. Grabe talaga. Ma'am, magpasok na si Chupi. Nailawi ako. Ang tamis niya. Diba? Diba matamis? Baka masama silang maasim. Joke lang. Ito. Yung dito niya, hindi siya matamis. Yung dito sa may dulo. Dito talaga, super tamis siya. Dito sa may gitna. Grabe, parang ang hirap ubusin. Kaya pa? Alam mo, mauubos mo to. Minuto. Iihi ka kasi tubig doon. Ayan o. Grabe, ang haba. Ako hindi mahaba. Hindi mahaba. Kalahati lang to mga kabebe kasi hindi namin kayang ubusin yung sobrang laki kasi. Apa. 320 yung benta ng buong watermelon. Ito, nabili lang namin siya ng 150. 150. Kalahati. Kahalati. Di na nakikita si Dia. Natatabunan ka na ng Watermelon?
Tulog pa siya. Babang basa yan yung toko. Okay lang. Babe. Parang hirap na ako ubusin yung isa. Grabe. Paano kaya nila ito nauubos, no? Ganito kalaki, oh. Yung na mga mukbangers talaga. Malalakas kumain. Ay, buray. Naputol. Huwag na, anak. Mabuhin ko yan. Hindi pwedeng hindi maubos. Pakita mo yung sayo. Ubus na. Kaya di yan malapit na maubos. Ubos na daw. Malaki naman. Pero may pula pa. Pakita mo. Sobra. Parang matatalo ako ni Dia. Isa na lang. Hinahanap namin yung seedless sana. Yung walang buto. Masarap kasi yun eh. Yung walang buto. Grabe ang init. Magabaw. Kakaligo ko lang pero sobrang init. Kuya nga, kakaligo ko lang sobrang init agad. Pero maganda sa labas. Opo, sobrang hangin. Pag sa labas mahangin. Ayan. Nabasa na parang nagpapadede eh. Tinatanong ko si Doming kung pwede itong isaw-saw sa supa. Hindi daw. Parang kamag-anak lang din to ng cucumber. Ang hirap po.